Alright guys, may gagawin tayo. Susuyim yung X front wheel bearing. Concern ng ating customer ay humming sound sa left side niya. So, pinaripak niya po to nung 100 kilometer yung mileage. Since ito po yung tinatawag natin na general service or complete PMS service. So dito po ginagawa natin kada 20,000 nire-repack po natin yung bearing niya para yung grasa po ay mapalitan ng bago. So itong kay sir ay 100,000 km na pong takbo. So kita nyo po na-repack po siya nung 100. So ang takbo na po na niya ay nasa 115. So 5,000 pa para makapag repack ulit siya ng bearing. So napaaga po ang kanyang schedule. So pansinin nyo po, pinupukpok po siya ng martilyo yung ating pansensel. So napaka sobrang higpit nung ginawa nung kanyang tightening nung kanyang wheel bearing. So ito po ang pinagmulan kung bakit napaaga po ang buhay nung kanyang repacking ng bearing, dahil sobrang kapit nung kanyang pagkakahigpit. Yan, kita nyo po. Dahil po dyan, babaklasin po namin yan at titingnan natin kung anong status ng bearing. Kung ito po ba ay may mga rebaba. Yan, kita nyo po yung grasa nya, sunog na sunog. So paluluin lang natin yan. Pukpukin nyo lang po siya ng dahan-dahan yan. Yan, oops, kunti pa, babalik ulit natin yan. Medyo kinulang sa pukpok, ayun, lumabas na ng konti. So yan, dukutin lang natin yan mga guys. Ganyan lang kasimple, dukot-dukot. Yan. Yan po ang tinatawag natin na outer wheel bearing. So pansinin nyo po guys, kung makikita nyo po sa video, may rebaba po yung kanyang bearing. So possible na bungi-bungi po ang kanyang bearing dahil nasubrahan po ito na higpit mga guys. So yan po ang concern ng ating may-ari pag nananak po siya ng 80 to 100 kph. So naghahaming siya. So tanggalin lang natin yung 12 volts sa caliper, and then move nyo lang po ng ganyan sa kanyang dowel. Okay, tanggalin ang mga brake pads. Tapos meron siyang 24 na volts sa likod. Gamit lang po ko yun yan. Ganyan po mga guys. Ayan, 24 volts. Kita naman. Combination range 22 mm. Tapos martilyo. Ayan, ganyan lang po mga guys. Pagbabaklas. Dalawa po yan. Ayan, ganyan lang mga guys. Simpleng-simple lang po yan. Kahit kayo ay mag-DIY, kayang-kaya nyo pong gawin yan mga guys. Siyempre, kailangan nyo mga guys na mga gamits na gagamitin, mga tools like crocodile jack, o meron kayong jack stand, kailangan mo rin yun para safety sa atin. Yan, kita nyo naman po, meron akong crocodile jack tsaka jack stand. So yan po mga guys, tinatanggal na po yung kanyang rotor disc. Kitang kita naman po yung kanyang grasa ay talaga po namang usaw. So ito naman po ang kanyang bagong bearing na binili natin. Yan, kasama yung hub nya. Papalitan din po natin yan. Ganyan lang po kasimple mga guys ang pagpapalit. Ay gamitin nyo po yung luma din niya para pag ipapasok nyo po ay hanggang sagad na sagad, kasi kung wala kayong pang paslak diyan, possible masusugatan nyo po yung gilid niyan. So ingat lang po. So ganyan lang mga kasimple mga guys. So please like and share. Mike Mechanic po. Salamat po.